Hi guys, good morning. Welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Today is December 25, 2021. So binabati po kayo ngayon ng Merry Christmas po sa ating lahat and then sa inyo pong pamilya. Okay guys, sa taong ito nagpapasalamat po ako sa inyo kasi malaki po yung naging achievement natin. So overall guys, nakumalahati na po tayo sa 100k subscribers. So umabot na po tayo ngayon ng 54,000 subscriber. So maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel, lalo na sa mga legit nating viewers and then sa mga basher po natin. So binabati ko rin po kayo ng Merry Christmas. So as of now guys, hindi pa tayo nakapag-release ng mga vlogs kasi sobrang busy natin. So ilang araw na rin tayong walang bagong video kasi marami po tayo ngayong mga inaasikasong project. So hopefully guys, by next year nasa Bulacan po tayo. So yun lang guys, bali binabati ko lang kayo. Ngayon ang gagawin lang po natin is mag-shoutout na lang po muna tayo. So shoutout po tayo kay Sir Rogelio Amatorio ng Saudi Boy of Gisan. Sir, shoutout po sa inyo, Merry Christmas. Kay Roland Mix TV, Merry Christmas po. Kay Louie Amasa ng Africa, Merry Christmas po sir. Sa Carabalos family ng Samar, Merry Christmas po sa inyong pamilya sir. Kay John Lopez ng Santiago City, Isabela, Merry Christmas po. Kay Bing Jerry, Merry Christmas po. Kay Mark Raymond Banwa ng Takurong City, Sultan Akudarat, Merry Christmas po sa inyong lahat. Kay Joel Anyo ng San Mateo Rizal, Merry Christmas po. So yun lang guys, bali wait na lang po kayo ng mga video natin. Bali na-edit ko lang, pa-release na rin po. Binabati ko po ulit kayo again ng Merry Christmas and then sa inyong pamilya. So wala po kay Sir Electrical Pinoy Tutorial TV. So maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po. Thank you.